saan nakalagak at sino ang kumokontrol sa mga ginto ni Pangulong Marcos. Mga ginto ng gobyerno ng Pilipinas, at mga ginto ng iba't ibang mga bansa sa buong mundo. At saan napunta ang mga ginto ni Pangulong Marcos na nasa ilalim ng pinasabog na Twin Tower noong mismong araw ng kanyang birthday noong September 11, 2001. Ayon mismo sa website ng Federal Reserve Bank sa New York, let us quote. Gold custody is one of several financial services the Federal Reserve Bank of New York provides to central banks, governments and official international organizations on behalf of the Federal Reserve System. The New York Fed's gold vault is on the basement floor of its main office building in Manhattan. Built during the construction of the building in the early 1920s, the vault provides account holders with a secure location to store their monetary gold reserves. None of the gold stored in the vault belongs to the New York Fed or the Federal Reserve System. The New York Fed acts as the guardian and custodian of the gold on behalf of account holders, which include the U.S. government, foreign governments, other central banks, and official international organizations. No individuals or private sector entities are permitted to store gold in the vault. Maliwanag po, sila na mismo ang nagsasabi. Nasa kustodiya nila ang mga ginto ng iba't ibang mga foreign governments, central banks, official international organizations, kasama na dyan ang World Bank at International Monetary Fund. So sino ang may-ari ng pinakamalaking gold holdings sa Fort Knox? Bukod dyan, may mga vaults ng gold na nasa Pilipinas, Indonesia, Hong Kong, China, at iba pang bansa, pero sino ang kinikilalang de facto central bank sa buong mundo kung saan nakabase ang gold? Walang iba kundi ang Central Bank of the Philippines na ngayon ay tinatawag na BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, ayon sa New Central Bank Act of 1993. Bakit hindi magamit ng mga national governments ang sarili nilang kayamanan? Kasi ayon mismo sa website ng Federal Reserve, noong 1971, but effected worldwide in 1973, nagkaroon ng Nixon shock kung saan idineklara ni US President Richard Nixon, dahil pinwersa siya ng mga elitista, na ipatigil ang pag-convert ng mga ginto sa US dollar. Kaya mula 1973, ang US dollar na dating nakabase sa gold certificates na nagre-represent ng literal na mga gold reserves, ay napalitan ng Federal Reserve Notes. Diyan nag-umpisang mabaon ang Pilipinas at mga gobyerno ng iba't ibang bansa pati ng gobyerno ng mismong Amerika sa perang papel na wala namang value dahil fiat money na lang ito. Ibig sabihin ng fiat money, piniprint lang ito out of thin air, walang metal asset backup. At illegal na nagpa-print ang Federal Reserve ng mga perang papel na ito kahit kailan nila gustuhin at yan ang ipinapautang sa mga gobyerno. So di mo ba naisip na yung pagdedeklara ni Marcos ng martial law noong 1972 ay may kinalaman hindi lang sa pagsukil ng komunismo kundi para isalba ang ekonomiya ng Pilipinas at mainggitan ang ating mga ginto mula sa kamay ng mga elitista. From the period of 1972 to 1981, under martial law ang Pilipinas. Walang foreign interference sa ating bansa. Hindi pwedeng makialam ang United Nations sa ating gobyerno. Ito ang panahon na inisikaso ni Pangulong Marcos ang pag-iipon, pag-legalize, at pagdodokumento ng lahat ng mga gintong ito bago pa ito tuluyang mapasakamay ng mga magnanakaw na nasa ibang bansa na tinatawag na mga globalist cabal, Illuminati, elite, or deep state. Inilagay ni Marcos ang kanyang mga personal na ginto. Mga na-recover na ginto mula sa Yamashita Treasures o World War II loot ng Axis Powers, at mga naminang ginto sa Pilipinas sa isang trust account. Perhaps I can tell you that the property of the Marcoses has been brought into a blind trust. And not a 2020 blind trust either. It's a real blind trust. And we don't know exactly how that blind trust operates the property. The only property that we have control of are two or three houses. One in the province of Ilocos Norte, not two. Two in the province of Leyte, and one in Manila, 5. Then the schooling for the children, up to possibly a doctorate. Beyond that, all income goes into the Marcos Foundation, which is the foundation that embraces all property
The World Bank and its sister organization, the International Monetary Fund, are very special organizations. They are sitting on top of the world's wealth, which was put into a secret account, and it has more gold than anybody knows about. And it is cloaked in secrecy. The bankers do not own that money. It's held in benefit for humanity. The World Bank and the IMF are listed on a special agreement that was signed in 1950 about that. Assets, it's gold. It's more gold than people know about. It's over 1 million metric tons of gold. And the World Bank and the IMF have a special role to play, making sure that that money is spent to the benefit of humanity. So where's the gold? A lot of people, some people believe that the gold in Fort Knox has disappeared. That's been in question for many years. Congressmen have attempted to get an audit of the gold in Fort Knox. So 1 million metric tons of gold is not something you can just hide. Where would you say that that gold is being stored? 400,000 metric tons are in the Central Bank of the Philippines. There's over 200,000 metric tons in Union Bank of Switzerland. And some of that gold is buried securely in the Philippines as well. Some of it is held in various banks, but the bulk of it is in the Philippines. So the World Bank holds the note on that gold? No, it is in a special trust account that was set up by Ferdinand Marcos. And he used all of his power to make all this wealth secured and be placed under the ownership of the Filipino people before it is too late. Bago pa mahuli ang lahat, ganyan ka-advanced ang utak ni Marcos. Hindi lang yan. Yung Santa Romana Estate or yung tinatawag na White Vatican account o mga kayamanang ipinahiram sa Vatican pero hindi naman property ng Vatican, ay nai-transfer kay Marcos in a legal way at naisama niya sa final Holy Heaven Father account. Hindi lang din yan, pati yung White Mongolian account na iningatan ni Jose Rizal at ng mga katipunero noon na tumutukoy sa ancient Philippines gold, na nagmula pa sa iba't ibang mga sinaunang imperyo ay naingatan din sa pamamagitan ni Father Jose Antonio Diaz, Santa Romana, at bago siya namatay noong 1973 ay nai-transfer din ito kay Marcos. Pati ang mga ancient wealth ng Sulu Sultanate na gustong makuha ng British Empire noon ay naisama sa trust account na sinet up ni Marcos para may legalized ang lahat ng ito at may pangalan sa sambayan ng Pilipino, at may lagay ang people of the Philippine Islands bilang co-signatory ni Marcos while at the same time ay beneficiary ng mga interes na kinita ng mga kayamanang ito mula sa pagkaka-invest ng mga ito sa mahigit 170 bangko kabilang ang mga central banks ng iba't ibang bansa, Federal Reserve Bank ng Amerika, World Bank, at IMF. Bago mamatay si Marcos noong 1989, naipagsama-sama lahat ng mga ito sa iisang blind trust account na tinawag niyang Holy Heaven Father account, at idineklara ang people of the Philippine Islands bilang legal na may-ari at beneficiary. Noong December 1985, natapos ang 40 years ruling ng International Court of Justice sa World War II loot at noon namang year 2000 to 2005, natapos ang statute of limitations sa lahat ng iba pang mga ginto na hindi related sa Yamashita treasures na nakalagak sa White Mongolian account, White Vatican account, Hiram account, at pati sa White Eagle account ni Marcos. Ibig sabihin, nag-matured na after 50 years ang mga trust deposits na ito at wala nang pwedeng ibang mag-claim ng mga ito dahil sa umabot na ito sa statute of limitations. In short, lahat ng mga ito ay ready for disposal na noon pang year 2005 at dapat na sanang napapakinabangan na para sa development and welfare ng sambayan ng Pilipino. Subalit dahil sa conspiracy o pakikipagtulungan ng dilawang gobyerno, o Aquino administration, at mga kaalyado nilang mga politiko na nasa Kongreso at Senado at Judiciary, at dahil na rin sa mga spurious cases na ipinagsasampa ng PCGG ni Cory laban sa mga Marcos, at dahil na rin sa marami sa mga Pilipino ay brainwashed pera ng mga paninira ng mga dilawan, komunista, at mga mainstream fake news media, kaya lalong hindi ito na-release ng mga bangko para sa sambayan ng Pilipino. Kaya naman noon ding 2005, ang dami ng nagsulputang mga peking claimants ng Marcos wealth hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa iba't ibang mga bansa. At ang pinakamatinding nagke-claim nito ay ang mismong mga elitista. Sa pamamagitan ng mga kaalyado nilang gobyerno at sa pamamagitan ng mga batas na kumokontrol sa mga bangko, nagkakaroon sila lalo ng kapangyarihang kontrolin ang mga kayamanang ito. Buti na lang may President Donald J. Trump na tumayo para lumaban sa mga global elite na ito o yung tinatawag niyang deep state.
Ito ang dahilan kung bakit pinagtutulungan din siyang sir-on ng mga mainstream media dahil sa umpisa pa lang ng kanyang pag-upo bilang Pangulo ng Amerika, nagdeklara na siya ng gyera laban sa Federal Reserve System na umaalipin din sa sambayan ng Amerikano sa pamamagitan ng utang, na dahilan kung bakit ang mismong bansang Estados Unidos ng Amerika ay baon din sa utang na umabot na ng mahigit $25 trillion. Kaya nga pilit nilang dinaya katulad ng pandaraya ng Smartmatic kay Bongbong Marcos. Dahil alam nila na si Trump at Marcos ay parehong kalaban ng deep state dahil sa alam nila ang tungkol sa pagkontrol nila sa mga kayamanan ng iba't ibang mga bansa. Kaya sa mga kapwa natin Pilipino, hindi pa huli ang lahat. Ang pagkakahalal kay Pangulong Duterte ay kasama sa plano ng Diyos para linisin at ihanda ang ating bansa at upang mabuksan ang isip at kamalayan ng maraming mga Pilipino hinggil sa kung sino at ano talaga si Pangulong Marcos ayon sa tunay na kasaysayan. Ang pagpapalibing ni Pangulong Duterte sa mga labi ni Pangulong Marcos ang signal na magaganap na ang implementasyon ng kanyang huling habilin at testamento. Kasi kung ibubuhos ng Diyos ang mga kayamanang ito na hindi pa nalilinis ang ating gobyerno at hindi pa naalis ang mga komunistang nakaupo sa mga sangay ng ating pamahalaan, sila rin ang haadlang at pipigil sa paglabas nito dahil ang mga Democrats sa Amerika at mga liberal sa Pilipinas at ang mga komunista ay nagko-conspire together o nagtutulong-tulong upang mahadlangan ang pagbabalik ng buong world economy sa gold standard. Galit ang mga satanistang deep state sa ginto bilang pananalapi kung paano sila galit sa Diyos ng mga Kristiyano at mga Israelita. Bakit? Kasi ang ginto ay pag-aari ng Diyos ayon sa Biblia sa Haggai chapter 2 verse 8. Kaya kung magkakaisa tayo na tumayo sa likod ni Bongbong Marcos, may pag-asa pa tayong maangking muli kung ano ang mga pinaghirapan ni Pangulong Marcos para sa kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Dalawa ang naglalaban dito. Hindi na ito laban ng political parties. Laban na ito ng kabutihan at kasamaan. Yung mga globalista ay nagsisikap na itaguyod ang kanilang New World Order at iluklok ang kanilang Antichrist, habang tayo namang mga nasyonalista at patriotiko ay lumalaban sa kanilang plano para maitaguyod ang divine government ni Jesus Christ sa lupa o yung tinatawag na paghahari ni Jesus ng 1,000 taon sa lupa o Millennial Kingdom. Globalism versus nationalism, Digital 666 currency versus gold standard. Mga anak ng pagsuway laban sa mga anak ng liwanag. Bagamat sinasabi ng Biblia na talagang mapapasakamay ng dyablo ang buong mundo sa panahon ng Great Tribulation, naniniwala pa rin tayo na bago mangyari yan ng tuluyan, ay magkakaroon muna ng huling pandaigdigang revival sa buong mundo kung saan ang mga mabubuting tao lalo na sa mga nasa Pilipinas, ay gagamitin ng Diyos sa pagmimisyon upang manguna sa huling pag-aani ng mga kaluluwa o Great Harvest, ayon sa James chapter 5 verses 1-7, at sila ay ipi-finance ng divine wealth na ito, ayon sa Isaiah chapter 45 verse 3. Sinisikap nating gawin ang mga videos na tulad nito upang magbukas ng isip ng marami pa nating mga kababayan. Tandaan, tayo ang bukas at atin ang bukas. Kaya nga tayo ang Filipino future. Bitbit natin ang ating vision o pangitain para sa bansang Pilipinas o maharlika na siya ring vision ni Pangulong Ferdinand E. Marcos, at ito ay nakapaloob sa statement na "This nation shall be great again." Kung naniniwala ka, paki-share na lang ang video na ito sa lahat ng ating kapwa Pilipino at paki-subscribe ang ating channel.